So, asabap may ninganing bengi, chutam kening night market, ikit kay bapang dobe, kabising busy kening kayong repair shop. Nansira na ni Ay, Dar. doon ay bisan dumurot. Ay, bisan dumurot. O, sikwatan tayo plastic roll. Nagsita na ini. Ang kaya, lilan tayong bayong blade. Ban tayong dumurot, Dar. Ay, doon pelitan na ng blading asawa ko yan Amangan tao, subukan tayong saksak. Wala yung time, nung dumurot siya Ay, ngayon. doon nasasaksak palagi ng kuryente Ay, yan. damo, Dar, may nyayang kang oras, so mabating ka kini. Teka naman, nasira na ini. O, mo na sasabihan sira. Sige, balo ko na. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Lawan tayo nung alain O, halika po. Pukpukan tayo pambagya. Ay, dana, masakit magalain mga nini. Libo ka niya ng singil ko kaya ka na. O, lawan mo na yung kasakit talagang ialay na mo. Pamukpukan tayo pa. Dinan tayong kay rubber rice go mo. Oh, pakalalaya ka ba, pay? Don't worry about me, boy. Amo na. Buklat tayo pa ini. Ay, dan, nakaproseso na yung goma mo niya ba? Maka-plastic ya po. Bolang iya pangkaraniwang gomay ni interior yung takap ni. Dan natin palang mga niya ba? O pakasara tayo kanyan tsaka tayo bulan. Dan na sininguyan niya ba? Wait, there's more. Ay, pamukpukan tayong batutay. Ay, doon na. May pasobra ako pukpuk. May balik tayo. Talentado ka talaga niya ba? Platero ang kawali ang pong kasirolo. Dari-ari na yun. Yan, pantun tayong handle takap. Hey, marakala salamat na. Tinang handling ka na ako nga rinolo. Ay, tama.